kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Amen. Isang magandang gabi po sa bawat isa. Sa mga nasa tahanan po ngayon na laging nakasubaybay sa atin pong live streaming. Ngayon po ay Wednesday. Tayo po muli ay makikinig ng salita ng ating Panginoon sa gabi pong ito. Amen? Amen. So bago po ang lahat, napaalala ko lang po na kahit po nandyan tayo sa ating mga tahanan, nanonood tayo sa ating mga cellphone, ang advice ko lang po, pwede po natin yung i-silent. Para po kapag may nag-text, may nag-chat, hindi po tayo maliligaw. Baka mapunta tayo sa Facebook, mapunta tayo sa Messenger. So mas maganda po, focus po tayo dito sa ating live streaming. Para po mas lalo nating maintindihan, mas lalo nating maranasan ang presensya ng ating Panginoon. Amen? Amen. So kahit po nandiyan tayo sa ating mga tahanan, nasan ka mang parte ng Pilipinas o nasa ibang bansa man po tayo, abot po tayo ng kamay nating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po sa gabi pong ito,
Tunay nga na wala pong ibang daan patungo sa katotohanan, patungo sa buhay, kundi po ang ating Panginoong Yesus. Kaya po atin po siyang awitan at sambahin sa gabi pong ito. Amen. Lay my life down at your feet, 'cause you're the only one I need. I turn to you and you will always there. Troubled times, it's you I sing. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you. We will sing one way. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You were always there, every how and everywhere. Grace abounds. Lord, you will never ever change. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets no end. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I see. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You're always there, Lord. You were always there, every how and everywhere. Your grace abounds so deeply within me. You will never ever change. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets no end. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are the way, the truth, and the life. Live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. Sing, Lord, you are the way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. Live by faith and not by sight. For you, living all for you. You are the way, Lord. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. Once again, you are the way. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Oh,
love you. You know that I want to know you so much more, more than I have before. These words are from my heart. These words are made up. I will live for you. I am devoted to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Once again, you know that. You know that I love you. You know that I want to know you so much more. Say, more than I have before. These words are from my heart. These words are not made of. I will live for you. I am devoted to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. See, Jesus, Jesus, you are the Savior of my soul. Forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior of my soul. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Once again, sing Jesus. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Hey. The King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be. Once again, King of majesty, the King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. With you, my Lord. Say, just to be with you, my Lord. Say, Jesus, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. For the last time, Jesus, you are the Savior. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. We give you glory, Lord. Come on, let's worship the Lord. Worship His name. For He is the King of majesty. He is the only way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through our Lord Jesus. Thank you for your presence tonight, oh Lord. Continue to pour out. Continue to pour out.
open our hearts. Lord, we will worship you. We will glorify your name. Thank you, Jesus. You see me through the season. Cover me with your hands, Lord, and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. Come on, we will sing. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying everlasting arms. You'll never let me go through it forever in my life. You see me through the seas. Lord, cover me with your hands and lead me your righteousness, and I look to you and I wait on you, Lord. Wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying everlasting arms. You'll never let me go. Sing to you, Lord. I sing to hymn of love, hymn of love. You're faithful to me, Jesus. I'm carrying everlasting arms.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Lord, sa gabi pong ito, Lord God, kami, Panginoon, muli ay nagpapasalamat sa iyo, Lord God, for your presence in this place, Lord God. Panginoon, tunay nga, Panginoon, na bawat isa sa amin, Lord God, we lay down our lives before you, Lord. Lord, everything that we are, Panginoon, we lay it all down before you. Wala po kaming maipagmamalaki, Panginoon, sa iyo. Kami po ay nagpapakumbaba, lumuluhod sa iyong harapan, Panginoon. For you are the source of our life. You are the truth. You are the only way, Panginoon. Thank you for your presence tonight, Lord God. Lord, as we listen to your word, Lord God, we open up our hearts, our minds, Lord God. Give us knowledge and wisdom, Lord God, and speak to your children tonight, Lord God. Lahat, Panginoon, ng maririnig namin, Lord God, ay magrema sa aming mga puso at isipan, Lord God. Thank you again for your presence, Lord God. We give you all the glory. We give you all the honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good evening po sa bawat isa. Amen. Good evening po. Pinagpala po ba ang bawat isa? Amen. Tunay nga po sa awitan pa lang po natin, nandun na po yung mensahe ng Panginoon. So katulad po kanina nung inaawit po natin sa fast song po, you are the way, the truth, and the life. Sabi po doon. And sa gabi pong ito, kumbaga, doon po yung pag-uusapan natin. Amen. Ang pag-uusapan po natin ngayon sa gabing ngayon, buksan po natin ang ating mga Bible sa John chapter 14, verse 6. Sabi po dito, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, lahat po tayo, di ba po, nung tayo po'y hindi pa nakakilala sa ating Panginoon, kumbaga, ino-offer pa lang sa atin po yung salvation. Lagi po nating naririnig to na ang Panginoon po, siya po ang daan, siya po ang katotohanan, at siya po ang buhay. At sa pamamagitan lamang po ng ating Panginoong Jesus, tayo po'y makakalapit po sa Diyos Ama. Pero dito po, sa gabi pong ito, hindi po natin tatalakayin yung tatlo na yon, yung I am the way, the truth, and the life. Yung iisa lang po, yung the truth. Sa gabi pong ito, pag-uusapan po natin si Jesus being the truth. So meron po tayo ditong 3 points na pag-aaralan about po sa katotohanan sa ating Panginoon. Una po, possess the truth, practice the truth, and pangatlo, preserve the truth. So ang sabi nga po dito, ang truth daw po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. So sabi po dito sa Colossians 1, verse 27, to them, God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. So ang Panginoon daw po, niloob niya po ang sarili niya na i-reveal yung sarili niya sa mga Gentiles. Di ba po, ang salvation po ng ating Panginoon, destined lang po talaga sa mga Israelites. Pero dahil po sa ginawa po ng ating Panginoong Jesus, yung salvation po na ino-offer niya po sa atin, hindi lamang po pang Jews, hindi lamang po pang Israelites, kundi lahat po sa mga hintil. Amen po ba? Kaya po, sabi po dito, niloob po ng Panginoon na i-reveal yung sarili niya sa atin. And sabi po dito, which is Christ in you, the hope of glory. So, we have Christ in us, the hope of glory. Kumbaga, kung titignan po natin ang ating sarili, di ba po, it is a great privilege na sa atin pumanahan ang Panginoong Jesus, the King of Glory. Kasi sino po ba tayo? Di ba po, sabi po sa salita ng ating Panginoon, tayo lang po ay basahan, puno po tayo ng impurities, sins, di ba po? Hindi po natin kayang umalis sa kasalanan kasi naging nature po yan nung na-fall po sila Adam and Eve. Pero ayun nga po,
niloob pa rin po ng Panginoon na siya po'y manahan sa atin, na mag-dwell po siya sa atin. And dito po sa Possess the Truth, may 3 points po. Sabi po dito, pag-aaralan po natin kung ano po ba yung katotohanan sa ating Panginoon. Doon po sa nananahan po sa atin. Una po is the truth about the cross. Sabi po sa 1 Corinthians chapter 1, verse 18, sabi po dito, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." So, sabi po dito, ang mensahe daw po ng krus sa ibang tao na nire-reject yung salvation, tinatawag po silang foolish. Kumbaga, foolishness po yung tinatanggihan po nila yung mensahe ng cross. Di ba po, pag inisip po natin cross, iniisip agad po natin is about kay Jesus, di ba po, na siya po'y namatay, siya po'y napako para po sa atin, para ma-redeem po tayo. Pero kung babalikan po natin sa Old Testament, ang ibig sabihin po ng mapako sa krus, ang ibig sabihin po ng crucifixion, ibig sabihin para po to sa mga kriminal. Ito po'y ginagawa sa mga tao na grabe na po yung kasalanan, na hindi na kayang patawarin pa or hindi na kayang ikulong ka lang ng ilang taon, ganon. Ang crucifixion po sa panahon po natin, ito po yung death penalty, ito po yung parang yung sa chair, electric chair, tapos yung lethal injection pa po. Yung parang masahol na paraan ng pagkamatay mo, yun po ay ginagawa lamang sa mga kriminal. Pero ang ating Panginoon, He is blameless. Amen po? Amen. Siya po ay pinako, hindi dahil siya po'y makasalanan or may ginawa po siyang against sa Panginoon, kundi siya po'y pinako dahil po para po ma-redeem po ang bawat isa. Sabi po sa kanyang salita, di ba? That without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Wala pong kapatawaran dun sa kasalanan na meron po tayo. Kaya po dun sa mga ibang tao na nire-reject yung salvation, sila po ay tinatawag na foolish kasi nga para sa kanila hindi sila naniniwala na ang taong pinako sa krus ang magiging magbibigay sa kanilang salvation kasi nga para sa kanila ang message ng cross, it's about shame. Kumbaga pangit siya na history sa'yo, parang hindi mo masasabi na ito yung tagapagligtas mo kasi pinako siya sa ganito, ginagawa lang to sa mga makasalanang tao. Pero ayun nga po, dahil po sa pagpapako ng ating Panginoon, tayo po'y naligtas, tayo po'y na-redeem sa ating mga kasalanan. And ang isa pa pong mensahe ng cross, ang katotohanan po ng mensahe na binibigay ng cross sa buhay po natin, it is the love of God in action. Di ba po sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Binigay niya po ang kaisa-isa niyang anak to save us. Di ba po para sa isang ama, napakahirap na ibigay mo yung anak mo para sa makasalanang tao. Pero still, mas mahalaga po tayo sa ating Panginoon. Kaya kahit po mahal na mahal niya po si Jesus, binigay niya po si Jesus para sa atin to save us. Kaya yun po ang number 1 po natin, the truth about the cross. And pangalawa po, sabi po dito sa John 16 verse 8, "And when He has come, He will convict the world of sin and of righteousness and of judgment." So, dahil po nananahan na po ang ating Panginoon sa atin, because the Lord is reside in us, kumbaga nandun na po yung conviction. Ano po ba yung conviction? Yun po yung pag may ginagawa po tayong kasalanan or parang may gagawin pa lang tayong kasalanan, may laging nagsasabi sa atin na, ay, mali yan, wag mong gawin yan, hindi yan maganda, ikakasama mo yan. Yun po ay tinatawag na conviction and ginagawa po yun ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit po ang gumagawa nun sa atin. Dahil po nasa atin na po ang ating Panginoon, yung Holy Spirit po, yun po ang tutulong sa atin na mamuhay na naayon po sa ating Panginoon. And ayun nga po, meron nga po akong narinig dati sa mga kamag-anak po namin na pag nag-share po yung mama ko po sa kanila, lagi nilang sinasabi na ayoko mag-born again kasi madaming bawal. Pero ayun nga po,
hindi naman talaga siya actually bawal. Kumbaga, dinidil lang tayo dahil ang Panginoon nasa atin na. Dinidil na lang po tayo ng Panginoon na hindi po yun ikakalugod ng Panginoon. Yung paraan na gagawin mo is hindi siya naayon sa kalooban ng Panginoon. So, hindi talaga siya bawal, kundi dinidil ka lang ng Panginoon na hindi yun yung tama. And dahil po sa ating mga Kristiyano, nandun yung conviction. Minsan, di ba po, nakakagawa pa rin tayo ng mga bagay na hindi na nga po natin napapansin yung conviction ng Holy Spirit sa atin. And doon po papasok yung pangatlo, yung confession po. Dahil po, ayun nga po, nakagawa tayo ng kasalanan and kinonvict po tayo ng Holy Spirit na mali yung ginagawa natin. Papasok po doon yung confession, kung totoo pong nananahan ng ating Panginoon. We confess that, ayun nga po, tayo makasalanan and we need the Lord. Sabi po dito sa Romans chapter 10, verse 9, that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. So sabi po dito, in order for someone to be saved, kailangan po niyang i-confess. Ano po ba dapat nang kailangan niyang i-confess? Sa bibig niya po, that the Lord is Jesus. So sa buhay niya po, i-confess niya na ang Panginoon po ay Diyos. Ang confess po, kumbaga, ito po yun, ang meaning po ng confession is, we recognize that Jesus is God, that He is the Messiah, and that His work on the cross is the only way of salvation for mankind. Yun po ang ibig sabihin ng confession. Kumbaga, nag-agree tayo na without the Lord, without the crucifixion of Jesus, hindi po tayo maliligtas. Without God, ayun nga po, wala po tayo, puno-puno tayo ng kasalanan. And we confess that the Lord is God over our lives. And ang sabi po doon, hindi lamang po to confess, and also to believe. Maniwala po tayo sabi po doon, and believe in your heart. Magtiwala po tayo ng sa ating puso na, ayun nga po, ang Panginoon ay binuhay. Si Jesus po ay binuhay ng Diyos Ama after po niyang na-crucified. So, kailangan po natin na i-confess sa ating Panginoon na siya lamang po yung ating Diyos, siya lamang po ang Lord sa ating buhay. And let us believe. Kumbaga, yung confession na yon and yung belief na yon, it will result to salvation and to righteousness po sa buhay natin. And next po, practice the truth. Sabi po sa James chapter 5, verse 19 to 20. Sabi po dito, brethren, if anyone among you wanders from the truth and someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. So dahil po ang Panginoon, the truth resides in us, dwells in us, dapat po, lagi po natin yung i-practice. Kumbaga, lagi po natin, katulad nga po na naririnig natin, let us not be hearers of the word, kundi doers din po tayo ng naririnig po natin. Sa bawat Wednesday, morning devotion, Sunday, maging sa mga don't watch po natin, sa bawat word po na naririnig po natin, let us practice it. Kumbaga, isa pamuhay po natin yung mga naririnig po nating salita. And paano po ba natin ang sabi nga po dito sa James 5, isang way din po para ma-practice natin na yung katotohanan is, yun nga po, pag may nakikita po tayong mga kapatid natin na naliligaw na, di ba po, kumbaga lahat ng narinig po natin, i-apply po natin. Ano pong gagawin natin sa kanila? Hayaan na lang po ba? Hindi po. Ang sabi po dito, let him know that he who turns a sinner from error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. So, tulungan po natin silang makabalik dun sa tamang daan po sa katotohanan sa ating Panginoon. Huwag po natin silang hayaan na masway lang, na maligaw lang. Kumbaga, hayaan po natin na magamit tayo ng Panginoon to turn them back sa ating Panginoon. So, number 1 po, how to practice the truth in us. Sabi po dito, live the truth. So, ang truth po is si Jesus. So, we have to live for Christ.
We have to live for Jesus. Sabi po dito sa Philippians 1, chapter 1, verse 21, sabi po dito, "For to me to live is Christ, and to die is gain." So sabi po ni Paul dito, para sa kanya daw po, ang mabuhay ay para kay Kristo. So nilaan na po ni Paul yung buhay niya to do the will of the Lord. Nilaan niya na po ang buhay niya sa gawain ng Panginoon. Kaya pag sinabi po ng Panginoon na pumunta ka dito sa lugar na to, wala pong angal na gagawin si Paul. Gagawin niya po yun, pupunta po siya sa lugar na to. Pag sinabi ng Panginoon na sabihin mo to, sasabihin ni Paul yung nais na ipasabi ng Panginoon. Ganun po yung ibig sabihin ng mamuhay para kay Kristo, na kailangan mo nang alisin yung hiya mo, kailangan mo nang alisin yung sarili mong will, kundi yung will na lang ng Panginoon yung gagawin mo. And sabi po dito, and to die is gain. Sabi niya po, para sa kanya kapakinabangan yung mamatay, yung death. Katulad nga po ng sinabi ni Rev kanina, Rev Estela sa morning devotion, na hindi pa po katapusan yung death sa isang tao. Kumbaga, yung death po, yan lang po yung time na magkakaroon ka ng judgment. Kumbaga, yan na yung time na kung i-judge ka kung pupunta ka ba sa lake of fire or sa piling ng ating Panginoon. And ganun po yung nakikita ni Paul sa kamatayan. Para sa kanya, dahil po namuhay siya sa kalooban ng Panginoon, hindi po siya natatakot na masumpungan niya yung kamatayan. Kasi para sa kanya, nakikita niya po yung death as an entrance po na magkaroon ng everlasting life kasama ang ating Panginoon. Kasi di ba, lahat po tayo dadaan doon, and doon po mangyayari yung judgment. Kung talagang yung life ba na makukuha natin after death is life na puro parusa o life na kasama po ang ating Panginoon. Kaya po, sabi din po dito sa Galatians chapter 2, verse 20, "I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me." So, nung napako po ang ating Panginoon, nagkaroon po tayo ng exchange life po sa ating Panginoon. Ang Panginoon, inoffer niya po yung buhay niya. Binigay niya po yung buhay niya sa atin. And samantalang tayo po, yung old and sinful nature po natin na life, kumbaga kasama po na na-crucified sa ating Panginoon, namatay. At hindi na po mabubuhay muli. Hindi na po nag-resurrect. So yung buhay na binigay sa atin ng Panginoon, hindi na po sa atin yan. Ito po'y buhay na para sa ating Panginoon. So, lahat ng gagawin po natin sa buhay natin, let it give glory sa Panginoon, yung makakapag-please sa ating Panginoon. Hindi na po natin dapat yung desire natin yung masunod, kundi ang desire lamang po ng ating Panginoon. And, pangalawa po, how to practice the truth. Number 2, love the truth. Sabi po sa Matthew chapter 22, verse 37 to 38. Sabi po dito, Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment." So ito daw po, ano daw po yung first and great commandment ng Panginoon? It is to love Him with all our hearts, with all our soul, and with all our mind. Ano po yung ibig sabihin nung mahalin po natin ang ating Panginoon ng buong puso? Ibig sabihin po nun, we love Him exclusively. Pag exclusively, siya lang po. Wala na po siyang kahati. 100% po yung pagmamahal po natin ay sa Panginoon lamang. And di ba po, once we love something, hindi po nawawala yung passion natin, lagi natin binibigay yung effort natin, na hindi ka lang mag-i-steady dito, kundi gusto mo pang mas umangat, gusto mo pang mas gumaling doon sa ginagawa mo. And ganun din po, once we love God, hindi lamang po tayo mananatili na nakaupo lang, di ba po, nakikinig, kundi nandun din po yung action. We will pray, we will worship, di ba po, we will meditate His Word, katulad po sa Joshua 1:8 na let us meditate His Word day and night. Yun po yung love in action natin sa Panginoon. Kung totoo pong minamahal natin ang ating Panginoon, di ba po, we will do our part. Yun nga po, yung magbigay tayo ng time sa ating Panginoon. And sabi po dito, with all our soul, mahalin daw natin ang ating Panginoon ng ating buong kaluluwa. Ibig sabihin,
ang ating Panginoon lamang daw po yung maging source of satisfaction natin sa buhay. Na every time na napapupurihan natin siya, na nagagawa natin yung will niya, nandun yung satisfaction sa puso natin. Hindi po natin makukuha sa ibang tao or sa ibang bagay. Ganun po dapat yung pagmamahal natin sa ating Panginoon. And sabi, with all your mind. Ano po yung ibig sabihin ng mahalin natin ang ating Panginoon with all our minds? Ibig sabihin, pag may binigay po sa atin ang Panginoon na command, hindi na po tayo gagawa ng mga excuses sa isip natin na, Lord, ganito ako ayoko magturo. Lord, ayoko pumunta doon kasi ganito, ganyan, ganon. Hindi na po tayo mag-make excuses sa ating Panginoon if we truly love Him with all our mind. Kumbaga, nakaset na sa isipan natin, mindset na natin na pag may narinig tayong word sa Panginoon, pag may pinapagawa ang ating Panginoon, our decision is, yes, Lord. Gagawin ko po ito. Yes, Lord, pupunta po ako dito. Amen po? Amen. And, ayun nga po, di ba, meron pa po sa ibang verses na, we should also love the Lord our God with all our strength. So, yung strength po na meron tayo, ilaan po natin yan sa paggawa ng gawain po ng ating Panginoon. Let us serve Him habang tayo po'y may lakas. Let us serve Him kahit saan po tayo dalhin ng Panginoon. Let us serve Him. And pangatlo po, how to practice the truth. Look unto the truth. So, let us look unto the truth. Let us look unto Jesus. Sabi po dito sa Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, for the joy that was set before Him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So, ang sabi po dito, let us fix our eyes. Let us fix our eyes unto Jesus. Pag sinabi pong fix our eyes, hindi po tayo tumitingin dun sa mga bagay na naghihinder po sa atin, kundi siniset po natin yung focus natin sa Panginoon. Kahit na ano pong paghihinder po ng kaaway sa atin, anumang ibato niya po sa atin, patuloy po tayong naglalakad sa ating Panginoon. Patuloy po nating tinutuon yung focus natin sa Kanya. Na kahit anumang persecution yung maranasan natin, go lang tayo ng go para sa ating Panginoon. And sabi po dito, the author and the finisher of our faith, for the joy that was set before Him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So, siya po ang author at finisher ng ating pananampalataya. Sabi po, we can practice the truth in our daily lives by fixing our eyes to the truth. Let us have our eyes locked on Him, unto Him. So, sa Kanya lang po tayo titingin. Kasi minsan, pag nakatingin tayo kay brother, kay sister, nakita lang natin na ganito ginagawa niya, matitisod na tayo. Pero pag sa Panginoon po tayo nakatingin, di ba po, hindi po tayo matitisod kahit na po ano po yung nasa paligid natin. Naalala ko po yung kwento po dito na hindi ko lang po sure kung si Bishop yon. Yung about po sa isang member ng church na parang nakikita niya na si ganto, si sister, si ganto, ganyan. Kaya parang nag-decide siya na aalis na lang siya ng church. And then, bago siya paalisin ng pastor nila sa church, ang pinagawa sa kanya ng pastor is pinahawak siya ng tubig na may baso at pinaikot siya doon sa loob ng church. And nung natapos yun habang nag-service na, yung tao na yung ginawa niya yung sinabi ng pastor na habang umiikot siya, hindi niya hinahayaan na may matapon doon sa tubig. So, natapos po yung service na yun na nakatuon po yung isip niya doon sa tubig na yun na sa baso na yun na walang matatapon na tubig. Kaya lumapit po yung pastor sa kanya, sabi, ano nangyari, ganto ganyan. And sabi po nung lalaki na parang, ayun po, wala pong natapon na tubig. Iningatan ko po, tinoon ko po talaga yung sarili ko na hindi siya matapon. And ang sinabi po ng pastor sa kanya, ganun din, pag nasa church po tayo, huwag tayong tumingin sa tao, huwag po tayong tumingin sa gilid natin, sa left and right, sa nagtuturo, kundi sa Panginoon po. Kasi yun nga po, may makikita tayo sa paligid natin. Pero pag nakatingin po tayo sa ating Panginoon, if talagang nakafocus tayo sa ating Panginoon, hindi po tayo may stumble, hindi po tayo may encourage na to stop, umalis na lang ng church, ganon. Kaya po, kumbaga, magandang advice sa bawat isa na talagang sa Panginoon lamang po tayo
tumuon. Sa Panginoon lamang po tayo tumingin. And sa pangatlo po, last po is to preserve the truth. Paano daw po natin mapapreserve yung truth? How to maintain the truth? Sabi po dito sa Hebrews 12:2, sa 2 Corinthians 13 verse 8 po pala. Sabi po dito, for we can do nothing against the truth, but for the truth. So sabi po ni Paul dito, kahit na daw po anong gawin nating pagbabaliktad sa katotohanan, sa mga salita ng Panginoon, we are still powerless. Si Paul na po nagsasabi dito na kahit siya po isang apostle, wala po siyang magagawa to harm the truth, na sirain si Jesus sa ibang tao. And we can only be effective if we work for the truth. Kung yung aim po natin is we share the truth, yun lamang po yung magkakaroon ng benefit sa atin. Pero kung yung babaliktarin po natin yung katotohanan, kumbaga wala po yun, hindi po yun magkakaroon ng effect sa ating Panginoon. We are still powerless sa harapan po ng ating Panginoon. So meron pong 3 points po dito. Sabi po dito, how do we preserve the truth? Number 1, rightly dividing the word of truth. So ano po ibig sabihin ng rightly dividing the word of truth? Tapat po tayong nagtuturo tungkol sa katotohanan. Sabi po sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of God. So, sabi po dito ni Timothy, bilang isang pastor po, sabi niya, be diligent to present yourself approved to God. So, kailangan daw po he have to work hard para po, ayun nga po, magawa niya po yung sinasabi dito na rightly dividing the word of truth. Para kay Timothy, hindi lang po sapat na nakakaalam tayo ng ilang verses, nakakaalam tayo ng mga ilang Bible stories. Para sa kanya, kailangan mas malalim pa doon yung malaman niya about sa Panginoon. Katulad nga po ng inimpress po ng Panginoon kay Bishop, di ba po, sa mga tinetrain na pastors na magkakaroon ng ITC, yung intensive training course sa bawat tinetrain na pastor. Di ba po, yun po yung way para mas lalong lumalim. Hindi lamang po siya spiritually, but yun nga po, dun sa knowledge po ng ating Panginoon. And yun nga po, dun po sa mga ganong bagay, mas lalong lumalalim po yung pagkakaunawa natin sa Panginoon. Hindi lang yung mababaw lang na pagkaunawa. Meron nga po kung nakitang post po sa Facebook. Ang sabi po doon nila, para daw, ang effective way daw para mabawasan yung members ng church is magturo daw ng doctrine, mga doktrina. Bakit daw po? Kasi boring daw yon para sa kanila. Kaya ayaw nilang makinig kasi masyadong malalim, masyado daw ang lalim ng mga salita, parang ang boring, ganon. Ayaw nilang makinig. Pero as we study about doon po sa mga doktrina po ng ating Panginoon, mas lalo pong lumalalim yung pagkakilala natin sa Panginoon. Mas lalo pong lumalalim yung pagsasamba po natin sa ating Panginoon kasi mas lalo po natin siya nakikilala. Amen po. Di ba po, nais po natin yun na maging deeper po yung relationship natin sa ating Panginoon. Kaya kailangan po natin, we have to pay the price. Alamin po natin yung kung ano talaga nature ng Panginoon, sino ba si Jesus ng mga nakaraan. And ayun nga po, if katulad nga po doon kanina, if we truly love Jesus, hindi po tayo mababagot na makinig ng kanyang salita. Kumbaga, nandun lalo yung excitement mo, ay, mag-aaral kami about Holy Spirit, mag-aaral kami about kay Jesus. Nandun yung excitement mo if we truly love Jesus. Kaya po dito, si Timothy po, talagang nandun po yung hard work niya sa pag-aaral ng salita ng Panginoon kasi gusto niya, tama yung pag-preach niya. And isa din po yun sa portion na nakakatulong din sa atin na mag-preach po o mag-share ng gospel ng Panginoon na hindi po tayo na out of context kasi alam natin yung deeper meaning po ng mga verses na naririnig po natin. So, it wasn't enough for Timothy to know some Bible stories and verses. He had to know what is said and didn't say, and how it was
to be understood and how it was not to be understood. So bilang isang pastor na nagsishare sa mga congregation, kailangan alam niya yung mismong katotohanan. Alam niya kung talagang sinabi ba to sa Bible, hindi yung dahil nirelay sa kanya. Hindi niya pala alam na iba pala yung, kumbaga, iba pala yung binabasa nung nakausap niya. So, para kay Timothy, siya mismo mag-aaral sa salita ng Panginoon. And ganun din po sa buhay natin. If dahil nga po ginagamit po tayo ng ating Panginoon, we have to know more about Him. Talagang magbigay tayo ng oras na mag-aral po sa salita ng ating Panginoon. And sabi po dito sa pangalawa naman po, how to preserve the truth is rest on the truth. Sabi po sa Matthew chapter 11 verse 28 to 29, sabi po dito, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." So, lahat po tayo, dumadating po tayo sa point na nakakapagod na yung mundo, yung setup na ganito na parang, di ba parang nawawala ng trabaho, minsan skeletal na lang. Di ba po, minsan nakakapagod siya emotionally, spiritually, physically, and emotionally po. Pero ayun nga po, meron pong invitation ng ating Panginoon. Sabi niya po dito, come to me, come unto me. Hindi po pumunta ka sa mall, pumunta ka sa spa, magpahilot ka doon. Sabi niya, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Minsan po, hinahanap natin yung rest natin sa SM kasi malamig doon. Pero pagka-uwi din, pagod ka kasi nag-commute ka dahil mainit, ganon. Tapos, nagpaspa ka kasi gusto mo ma-relax yung katawan mo, pero gumastos ka naman. Ito po, kahit saan po tayo, kahit nakahiga tayo, kahit nakatulala lang po tayo, if we come unto the Lord, He will give us the rest na hinihingi po natin. Yung rest po na to, hindi po siya yung rest na katulad sa mundong ito. Ito pong rest na to, yung after nung rest mo na ito, refresh ka na parang hindi ka dumaan sa time na parang napagod ka. Ganun po yung rest na ino-offer ng Panginoon. And sabi po, Take my yoke upon you and learn from me. So, binibigay ng Panginoon yung pamatok niya sa atin. And let us learn from Him. So, sa pag-rest po natin sa presensya po ng ating Panginoon, wag lang po nating hayaan na, nakapagpahinga lang yung spirit natin, ganon, naka-receive lang tayo ng rest sa ating Panginoon. Let us also learn sa ating Panginoon. Yun po yung, as we rest in Him, di ba po, mag-aaral po tayo ng kanyang salita. Ayun po, testimony po, nung time po na na-quarantine po ako for 14 days, talaga pong parang pag sinabi ng mundo na ganito, positive ka, papasok yung fear. Pero ayun nga po, sabi ko kay Lord, yun nga po yung laging nire-remind sa akin ng Panginoon, dun sa mga nagme-message sa akin, sabi, pinagre-rest ka lang ng Panginoon. Pero ano po ba dapat yung ginagawa natin as we rest in the presence of the Lord? Magbasa po tayo ng salita niya. And ganun po yung ni-reveal ng Panginoon sa akin na parang para makast out mo yung fear, makast out mo yung mga ini-inject ng kaaway sa isipan mo, ibabad mo yung sarili mo sa salita niya. And ang dami ko pong natutunan sa Panginoon that time na, ayun nga po, pag dumating yung fear, talagang grabe po yung katawan mo, parang talagang kakainin ka po ng takot. Pero dahil nga po, binababad mo yung sarili sa salita ng Panginoon, alam mo yung katotohanan na, ayun nga po, nandyan siya lagi para sa'yo, He will guide you and that you are already healed by His stripes. Kaya po, napaka-importante na sa pag-rest po natin sa ating Panginoon, kumbaga binababad din po natin ang ating sarili sa pag-worship, sa pagbabasa ng kanyang salita. Kasi, ayun nga po, through that, na nasasangga po natin yung binabato ng kaaway po sa atin, yung mga lies na binabato ng kaaway. Binabato din po natin yung truth na binibigay sa atin na nire-reveal ng ating Panginoon. And sabi po dito, Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. So ito po'y para sa bawat isa. Hindi po ito para sa mga Israelites lang, hindi po ito para sa mga Jews lang. Di ba po?
Para po to sa lahat ng mga tumatawag sa Panginoon. Ito po'y para sa lahat ng mga nabibigatan. Ito po'y sa lahat ng mga nahihirapan. Let us just come to the Lord and He will give us the rest that we need. Amen po. And last po, how to preserve the truth. Sa Judges 8, chapter 8, verse 22 to 23, sabi po dito, Then the men of Israel said to Gideon, Rule over us, both you and your son and your grandson also, for you have delivered us from the hand of Midian. So ito po yung time na nagtagumpay na po yung mga Israelites and sila Gideon against Midianites po. Kumbaga, natapos na po yung war. Kaya ang sinabi po ng mga Israelites kay Gideon na, Gideon, ikaw na lang yung maghari sa amin, pati yung mga anak mo, yung generation mo, yun na yung maghari sa amin. Pero anong sabi po ni Gideon? But Gideon said to him, I will not rule over you, nor shall my son rule over you. The Lord shall rule over you. So, alam po ni Gideon yung katotohanan na ang Panginoon lamang po yung maghari dapat sa ating buhay, hindi po yung mga taong nasa government, hindi po yung sarili natin, yung mag-rule sa buhay natin, kundi ang Panginoon po. Kasi po, katulad po nito nila Gideon, dahil po hinayaan niya pong ang Panginoon yung mag-rule sa buhay niya, nagkaroon po sila ng katagumpayan. Amen po? Kaya po sa buhay natin, dahil po ang Panginoon po yung naghahari po sa buhay natin, di ba po, lahat ng mga battles na meron tayo, we will also overcome it kasi nasa atin po ang ating Panginoon. Siya po yung naghahari sa atin. And ang Panginoon, once na maghari siya, if hinayaan po natin siya na maghari sa buhay natin, nandun yung instruction niya, i-guide ka niya, hindi ka niya hayaan na, sige, pumunta ka lang doon. Pag talagang sinunod mo siya, doon, may next na step na naman si God sa'yo. Talagang, kumbaga, nandun yung hinahayaan niya na mag-rely ka sa Kanya, hindi yun sa sarili mo lamang. And ganun po yung ginawa din ni Gideon, na parang, hindi lamang po siya nag-rely sa sarili niya. Hindi niya po hinayaan na mag-rule yung sarili niyang decisions, yung sarili niyang will. Hinayaan niya po yung will ng Panginoon. Lahat ng instruction ng Panginoon para magtagumpay po sila against Midianites, ginawa niya po. Kaya po nagkaroon siya ng katagumpayan kasi hinayaan niya po maghari ang ating Panginoon sa kanyang buhay. And ganun din po yung pinapasa niyang message doon sa mga Israelites, maging sa atin po na if we truly want victory sa buhay natin, sa lahat po ng mararanasan natin, hayaan po natin na maghari ang ating Panginoon. Let us depend on Him, lean on Him, di ba po? And, ayun nga po, let the truth rule over us. Kasi marami po ngayon sa panahon natin, maraming nagprophesy na sila, ako ang Mesaya, ako ang katotohanan, ako ang daan, ako ang buhay. Ganyan. Kailangan ko muna yung, kumbaga meron pang nagsabi doon na ako muna yung last ng pipirma bago kayo makapunta sa langit. Amen po? Di ba po? Hindi po yun, kumbaga, ang totoong katotohanan lamang po ay ang ating Panginoon. It is Jesus. Wala pong iba. Ang mundong ito, ang dami niya pong gagawin sa atin to confuse us. Katulad nga po ng sinasabi ni Pastor Walter, para sa isang Kristiyano po, hindi niya po kailangan na saktan pa tayo para lumayo tayo sa Panginoon. Kailangan niya lang is i-confuse tayo dun sa katotohanan na imbis na ganito yung sinasabi ng Panginoon, ito yung binabato ng kaaway. Dahil mababaw po yung pagkakakilala natin o pagkakaunawa natin sa Panginoon, dahil hindi po tayo nag-i-spend ng time sa Kanya, di ba po, mabilis tayong masway, mabilis po tayong maligaw, mabilis po tayong maniwala sa ganito. Kasi wala po tayo mismo, hindi po natin mismo alam. Di ba po, sa Revelation, sa pagdating po ng ating Panginoon, if hindi pa po natin nababasa yung Revelation, pag dumating po yung end times, mabilis po tayong, ay sige, sama ako dito, magpapatatak ako ganito. Pero hindi pala po natin alam na hindi po pala dapat natin gawin yon, di ba po? Dahil hindi natin nabasa, hindi po tayo nagbigay ng time dun sa salita ng Panginoon, wala po tayong kaalam-alam. We don't know the truth. We don't have the truth. Kaya po, let us spend time sa ating Panginoon to know more about Him. Kasi po ang ating Panginoon, siya po ang katotohanan. And conclusion po, last verse sa John chapter 8, verse 32. Sabi po dito, and you shall know the truth, and the truth shall make you free.
So, sino nga po ulit ang katotohanan? It is Jesus. Ano po yung katotohanan na patuloy niyang binibigay sa atin? Katotohanan na He was crucified for us to be redeemed, to be cleansed, and to be saved. Yung katotohanan po na we are free from our old nature, our sinful nature, na meron po tayong bagong identity sa ating Panginoon. And yung katotohanan na He dwells in us. Kumbaga kahit na hindi po tayo karapat-dapat, still, He dwells in us. He chose to dwell in us. And yung katotohanan na if we come to Him, di ba po, makakasumpong po tayo ng kapahingahan. And ang sabi po, and the truth shall make you free. Yung free po na to, na binibigay ng Panginoon, yung freedom na ino-offer ng ating Panginoon, hindi po to lisensya para gawin natin yung kasalanan na, ay, binigyan ako ng Lord ng freedom na ganito, ganon, gagawin ko to, ganon. Dahil nandiyan naman yung grace ng Panginoon, ay sige, okay lang, gawin ko to. Hindi po. Yung freedom po na binibigay ng ating Panginoon dito, it is freedom from the bondage of sin, freedom from condemnation, freedom from death. Yung death na puro parusa. Ito po yung freedom na ino-offer ng Panginoon. If we truly know the truth, have the truth, di ba po? We will have freedom sa lahat po ng bagay na naghinder sa atin, na nagbaban po sa atin palayo sa ating Panginoon. So itong freedom po na to, hindi po dahil sa paggawa natin sa kingdom niya, hindi po to nakukuha dahil sa lagi tayong nagbabasa, hindi to nakukuha dahil lifestyle na natin yung pag-worship sa ating Panginoon, kundi ito po yung nabibigay dahil binigay po ng Panginoon sa atin. Dahil ganun po niya kamahal ang bawat isa na ayaw niya po na patuloy tayong magapos ng kasalanan, ng kahirapan. Gusto niya po ma-set free tayo dun sa mga kasalanan na meron tayo. And para ma-set free po tayo dun, we have to know more about Him. We have to know the truth. So, let us live as people who are free to live as servants of God. So, let us be servants of God. Hayaan po natin na maging slave po tayo sa gawain ng Panginoon, maging slave po tayo na lagi nating ginagawa yung kalooban niya. Kung magiging slave pa rin tayo, let us choose na maging slave na lang po ng Panginoon kasi we have great reward po if we become servants of the Lord kaysa sa maging slave po tayo ng ating mundo. So, muli po, sabi po dito sa John 14:6, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, ang Panginoon po ang buhay, ang katotohanan at ang daan. At siya lamang po ang daan. Siya po ang pintuan para po sa ating Panginoon at wala na pong iba. Kaya po sa oras pong ito, tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin sa ating Panginoon. Yes, hallelujah, yes, oh God. Hallelujah, yes, oh Jesus. Thank you, God, sa gabing ito, God. Lord, salamat sa iyong salita, oh God, na binahagi niyo po sa bawat isa, oh God. Tunay nga, Panginoon, salamat, oh God, dahil minsan pa, oh God, you have revealed yourself to your children, oh God. Muli pa, oh God, mas lalo niyo pong pinalalim, oh God, ang aming pagkaunawa sa iyo, oh God, ang aming relasyon sa iyo, Panginoon. Lord, sa lahat po ng aming narinig, oh God, tunay nga, Panginoon, give us the strength, oh God. Help us, Holy Spirit, na mapamuhay po namin to, that we may love you with all our hearts, with all our soul, with all our mind, and with all our strength, O God. Na tunay nga, O God, magbigay kami ng oras sa iyo, Panginoon, para makilala ka pa, Panginoon. And Lord, magawa namin, Panginoon, ang mga nais mo, Panginoon. Lord, tunay nga, O God, patuloy po namin inaalay ang aming puso, O God. Lord, we confess with our mouths, O God, and we believe with all our hearts, O God, that you alone are God, you alone are Lord, O God, that you are our Savior, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, ikaw po lamang ang maghari sa aming buhay, O God. Lord, break every will of your children, Panginoon, at let your will alone, O God, be done in our lives, O God. Tunay nga, Panginoon, help us to die from ourselves daily, Panginoon, na tunay nga, O God, ikaw po ang mamuhay, Panginoon, na lahat ng aming gagawin, let it give glory to your name, O God, na lahat ng aming sasabihin, ito lamang magbibigay ng kapurihan sa iyo, Panginoon. Lord, thank you, O God, for your message, O God. Thank you, O God, for we have received our portion tonight, O God. Tunay nga, Panginoon, patuloy niyo po itong palaguin sa aming buhay, O God, at
ma-apply namin ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyo po ang papuri at pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Muli po nating awitan ang ating Panginoon Jesus. You are forever. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord. I hear my flood for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Once again, you are forever. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go.
Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa muli po ito, Lord God. Tunay nga na muli kami, O Diyos, ay kinausap mo, Lord God. Truly, Lord God, na ang iyong katotohanan lamang, Panginoon, ang aming sasabuhay, Lord God. We will rest on the truth, Panginoon, na lahat ng sinasabi mo sa bawat isa sa amin, Lord God. Lord, maraming salamat, Lord God, sa presensya mo sa gabi pong ito, Lord God. We thank you for your word. We thank you, Lord God, for the blessing, for the prosperity, Panginoon, for the anointing, Panginoon, na binigay mo sa bawat isa, Lord God. Muli, kami, O Diyos, ay narito, Lord God. Tinataas ang pangalan mo, niluluwalhati ang pangalan mo, Lord God. We give you all the praises. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa. Muli po tayong magkita-kita sa Friday po ng umaga para po sa ating morning devotion. And sa gabi po, may soaking po ulit tayo. Tayo po ay magbababad sa presensya ng Panginoon sa pamamagitan po ng ating mga pag-awit, ating mga songs para po sa ating Diyos. Amen? Kaya po maraming salamat po muli at God bless po sa bawat isa. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin anuman ang